Namaste malabuga. Tulungan tabo saon pag-start og motor. So siyempre nadyo kay Yabi. Isaksak dari buni mo siya sa butagan ng kanang susi. So isulod di mo siya diri. Tuyo ko di mo siya. So igala na simple. So kala ibo na siya i-gut alang brake. Ako ba na good sa brake ana? Make sure po di mo kay wala naka-stand ang kanang sa ibang side stand. Yung ano na simple. Tapos pulitan niyo mo ng gasolina doon. Tapos huwag ang brake. Isabayon yun na ni mo dyan. Ano? Tapos i-start na yung body. Diba? Amazing kayo. So ingani, wala na ingala sa India. So kalap, ang isa na dili na sa libo-libo gamiton. Padugay-dugay sa libo na hantong 5 minutes. Para mainit ang iya makina. Siguro no, buwan kong India no, ako siguro ang pinaka-bright. Kaya naman, pataka mga tao dito. Buot-buot. Patiku.